Usa ka maing gabi mga kolog mga anti, tugutin na sab ko ninyo ng mga ina sa taga-katarhuran nining mga orasaha. Magandang gabi po sa inyo mga kabisyo. Okay ba alright ba tayo dyan? Ayan. Siyempre parang okay pa sa alright Totoy Bato, no? Yan ang lagi kong hiling po mga kabisyo para po sa inyo at para po sa ating lahat na magiging okay lang ang ating lagay. Oo, kasi kagabi naman, no, sa mga nakatutok po sa ating kagabi, dito sa Love Radio, siguro napansin nyo na medyo nag-iba yung boses ni Totoy Bato, kaya naman medyo luya, parang pagod ba? Pagod ka ba? Ako pod, pagod pod. Oo, minsan kasi sa buhay ng tao kasi, yung sinasabi natin, hindi lahat yan. Kailangan happy tayo, pero may mga panahon talaga na natatamaan tayo ng sakit. Kaya kagabi, hindi ko naman pinaramdam siguro sa inyo. Hindi nyo naman naramdaman kasi ganun pa rin kasi Totoy Bato eh. Ganun pa rin ka loko pa rin si Totoy Bato, di ba? Oo, pero kung alam nyo lang mga kabisyo, kagabi medyo nag-iba po tayo ng ang ginawa ko, nag-take ako ng paracetamol. Ay, wala palang paracetamol, no? Walang paracetamol. Yung ibang klase yun eh. Ibang klaseng pain reliever. Parang, ewan ko. Dumating na kasi yung panahon na nag-overheat na ang spark plug ni Totoy Bato. Alam mo naman, pag sobra kang trabaho na, nakakalimutan na siguro ang pagpapahinga, yung oras na pahinga. Siguro kaon lang lagi, no? Yun naman kasi yan mga kabisyo, pag pagod ka, wala ka ibang pwedeng gawin kundi kain ka na ng kain at dyan yun, dyan yun papasok yung katabaan ng isang tao. Diba? Pansinin mo, pag ikaw ay laging puyat, tumataba ka mga kabisyo. Yan ang after effect po mga kabisyo. Well anyways, okay na po ako sa alright ngayong araw na to. Kasi siyempre naman, buong araw tayong tulog. Alam mo, pag first sign, pag first symptoms na nagali ng mga kabisyo, no? Pag napansin ko na medyo luya, medyo wala, hindi, yung masama yung pakiramdam ng isang tao. Ako, kabisyo, sa mga kigol, napansin ko na medyo ibang-iba to. Tulog lang talaga yan. Yan lang mga kabisyo kung ikaw nakikinig ngayon, naramdaman mo yung kakaiba dahil na siguro sa panahon, malamig naman yung hangin eh. Yung breeze ng hangin, pero pag daytime naman po, yung sikat ng araw, medyo mainit. Kaya siguro ito, natamaan na po tayo. Pero wala, sakit lang sa ulo yung ini. Wala naman akong sipon, wala naman akong ubo. Siguro, masakit lang siguro yung mga muscle ko. Pero wala naman akong wala namang laban sa bahay kagabi. Wala namang laban sa kwarto. Ano naman yung iniisip mo mga angkol o mga ante Ang ibig kong sabihin, yung kakaibang mga e-sport ba? Ikaw, ako, aaminin ko, hindi ako nag-gym pero may barbell ako. Meron akong, dumbbells, ayan, sa bahay. Maliliit lang naman eh. Hindi naman yung kailangan pang malaki. Bakit? Ba't kailangan pa? May laban ba? Wala naman, di ba? Well, anyways, mga kabisyo, magandang pag-usapan dito. Parang lumihis tayo sa ating topic ngayon, Okay, eto po ang ating pag-uusapan po ngayong gabi. Tungkol sa ating mga alaga. Ikaw, Col, may alaga ka? Malaki ba yung alaga mo o maliit? Aminin ko, yung alaga ko maliit eh. Kasi hindi magkakasya. Hindi magkakasya pag malaki yung alaga mong aso. Pag maliit lang yung bahay mo mga kabisyo, dapat alamin mo kung ano ba dapat ang aalagaan mo. Dapat maliit na aso sa maliit na bahay. Pag malaking bahay, pwede malaking pusa. O kaya pag maliit naman na bahay, maliit na pusa naman yan. Ganun yan ang kahalagahan po ng may alagang aso o kaya pusa. Ito pag-usapan po natin dito, no? So just stay right there hanggang 12 midnight. Ako po si Totoy Bato. Nasa tamang dial po kayo. Ayan, hindi po kayo antukin. Kayo po yung magiging happy. Siyempre, feel good pa rin ang inyong gabi. May gabi, kabisyo. Sasakyan si Ka.